Kumusta na kayo mga kaluto? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw, magluluto tayo ng spicy ginataang kuhol mga kaluto. Hali kayo, samahan nyo na ako. Unahin na natin igisa mga kaluto yung ating bawang. Talagang nakakamiss din talaga kumain ng mga gantong pagkain mga kaluto, yung kuhol o sa Ilocano ay bisukol mga kaluto. Yan, igisa-gisa lang natin ng onti yung ating bawang. Isunod na natin dyan yung ating sibuyas mga kaluto. Yan, lagay na natin ating sibuyas. Ilagay na rin natin yung sili mga kaluto, at para may medyo anghang po siya ng onte mga kaluto yung ating ginataang kuhol mga kaluto. Bali, galing ka po ng Bicol tong ating kuhol mga kaluto. Yan, binuhos na natin sa Baaw mga kaluto. Shoutout pala yung mga Batalya family dyan sa Baaw. Kumusta na po kayong lahat dyan? Bali, napakuluan na po itong ating kuhol. Ngayon, igigisa-gisa na natin siya mga kaluto, at pagkatapos nating magisa mga kaluto ay maya-maya ay pwede na nating ilagay yung ating gata mga kaluto. Bali, yung nagluluto ngayon mga kaluto ay isang Bicolano din from Camarines Norte naman mga kaluto. Bali, seaman po siya, si Bunny Boy. Talagang napagbigyan din niya ako na na siya ang magluto mga kaluto. Bali, ako ngayon ang naging cameraman niya mga kaluto. Yan mga kaluto, malapit na nating ilagay yung ating kakanggata. Yan, binuhos na po ni Bunny Boy yung ating kakanggata. Yan mga kaluto, habang binuhos ni Bunny Boy, shoutout muna sa kanyang mga biyanan, si Tatay Vic at si Nanay Marisa Basco ng Cabiao, Nueva Ecija. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Salamat po sa inyo sa lagi nyong pagpanood sa aking mga video. Yan mga kaluto, linagay na ni Bunny Boy yung ating pampalasa, at isinulod na rin po niya yung patis mga kaluto. Yan, ninahalo na naman niya mga kaluto. At binabati ko pala ng Merry Christmas lahat ng aking kamag-anak dyan sa Cabala Union. At yung aking mga kapatid, Merry Christmas sa inyong lahat. Huwag nyo nang balutin, i-Gcash nyo na lang. Yan na mga kaluto, kumukulo na siya. Ang bango niya mga kaluto, langhap sarap. Talagang nag-evaporate yung ating linagay na aromatics niya mga kaluto. Yung sibuyas, bawang, yung luya at yung sili mga kaluto. Yan mga kaluto, medyo pawala na yung gata. At sumenyas na si Bunny Boy, okay na daw. Ngayon naman mag-play-plating na siya. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive.